Magandang araw sa ating lahat. Ako po si Prof. Shirley Guevara, dekana ng Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan. Ako ay isang food technologist na ngayon ay nagtuturo ng mga kurso ukol sa food service and hotel management sa ilalim ng Department of Hotel, Restaurant and Institution Management. Ang aming kolehiyo ay nakatuon sa pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilyang Pilipino tulad ng pagkain, pananamit, tirahan, at pakikitungo sa loob ng pamilya. Ang kursong FN1 na pinamagatang Food Trip ay isang general education course na ibinibigay ng Department of Food Science and Nutrition sa ng aming kolehiyo. Tinatalakay rito ang iba't ibang aspeto ng pagkain sa pang-araw-araw na buhay ng tao at lipunan. Tinatalakay ang social, cultural, economic political at psychological na aspeto ng pagkain at mga praktikal na pamamaraan upang masiguro at mapabuti ang kalusugan at nutrisyon ng ating sarili at ng ating pamilya. Kasama ko rito ngayon mga guro ng kursong ito sa aming koleyo. Magandang araw po sa kanilang lahat. Ako po si Professor Luchi Calianta, isang registered nutritionist-dietitian na nagtuturo ng mga kursong ukol sa food service nutrition. Ako din po ang chairperson ng Office of Community and Extension Services ng aming kolehiyo. Nakafocus po ako sa culinary at sports nutrition. Ako naman si Dr. Blanca Villarino, isang food technologist na nagtuturo ng mga kurso ukol sa statistics in food research, research methods at sensory evaluation. Magandang araw po sa ating lahat. Ako naman po si Professor Aaron Bonifacio, isa ring registered nutritionist-dietitian na nagtuturo ng mga kursong public health nutrition. Ako rin ang aming college information officer sa CHE. So ngayong episode, ating ipagpapatuloy ang ating talakayan na pinamagatang Sakahan hanggang Pinggan. Sa na mga nakaraang episode, ating napag-usapan ang tungkol sa food system at mga isyo ukol sa food security. So sa episode na ito, ating ipagpatuloy ang talakayan ukol sa isyo ng food security sa perspektibo ng ating mga policymakers and legislators. It is my pleasure and honor to introduce our guest speaker. Honorable Undersecretary Lucado S. Sebastian, PhD, uh, CESO-1, is from the Department of Agriculture. Dr. Sebastian is currently the Chief of Staff of the Office of the Secretary, Department of Agriculture, Republic of the Philippines. He assumed office uh, last November 2020. He is also a visiting fellow uh, of the Department of Global Development, College of Agriculture and Life Sciences of Cornell University. And that was from February 2020 to January 2022. He was appointed by President Rodrigo Duterte as an Assistant Secretary on January 7, 2021, and designated by Secretary William Dar as Undersecretary on January 11, 2021. He has a career service ranked as Career Executive Service Officer One, or SES One, which is the highest, and he has a PhD in plant breeding and genetics from Cornell University. Ithaca, New York. He obtained his BS and uh, MS degrees from the University of the Philippines in Los baños Kumusta po kayo ngayong araw, Yusek Sebastian? Magandang umaga, din Dean Shirley, at magandang umaga sa ating mga tigapakinig sa ating uh, programang mula uh, Sakahan hanggang Pinggan uh, na Natutuwa ko ngayon at nakasali ko kayo at magkapag explain din ng mga programa namin dito sa Department of Agriculture. Maraming salamat po. Gusto namin magpasalamat sa si inyo dahil kahit to masyado po kayong uh, abala lalo sa panahon na to no sa pandemya ay napag-uunlakan po niyo kami. Siguro magandang dumiretso na tayo sa unang tanong, uh, sir. Uh, first of all, can you describe the situation of food security in the Philippines before the pandemic? Uh, Dean Shirley, pwede ba akong mag-present ng Ay, sige. Po. para mas maganda ang ating briefing tungkol dito sa food security situation natin? Ay, sige po, sir. So, Dean Shirley at ating mga ating kapakinig, ang ating food security dito sa Pilipinas ay ito ang ating ginagamit na parang gabay. So, ang ating food security ay ina natin sa ng apat na food sources na tinatawag namin. Unang-una, ang ating priority ay increase local production of safe, nutritious, and affordable food. So yun ang talagang main role ng Department of Agriculture. Sinisigurado natin na kung pwede, magkaroon tayo ng sapat na production ng pagkain. Pangalawa, ay eh, dahil tayo ay archipelagic, Maraming isla, pulo-pulo. Kuminsa ng ating production ay eh marami dito sa Luzon, ko konti sa Visayas o sa Mindanao o kaya marami sa Mindanao, ko konti sa Visayas o sa Luzon. So, kailangan ma-improve natin yung ating yung ating local supply chain at yung pag-mobilize ng mga surplus mula sa ibang lugar at dalhin naman sa mga deficit area. Lalo-lalo na dito sa sa dito sa Metro Manila, palagi tayong kinakapos dito ng supply dahil wala namang tayong napuproduce na pagkain dito o konti. Kumbaga, lahat ng mga pagkain, yung mga agricultural products na raw material galing sa probinsya. So, kailangan, uh, isa sa mga ginagawa namin ay mamobilize ma yung mga pagkain mula sa surplus areas papunta sa mga deficit areas. Yung pangatlo, ay yung food diversification to promote local food substitute. So kung meron tayong kakapusan sa alibawa ngayon yung nangyayari sa pork, binopromote natin yung ibang sources of protein, nakagaya ng manok, o kaya isda, o kaya yung mga vegetable na matataas ang protina. Siguro dito makakatulong natin ang uh, College of uh, Home Economics kasi sa food diversification, very important yung alternative uh, alternative food at saka yung mga alternative menu natin. Then yung pang-apat at last priority ay yung supply augmentation. Dito napipilitan tayo kung minsan na mag-import o mag-angkat ng mga produkto na galing sa ibang bansa. Ito naman yung ating food sufficiency level. Ito ay 2019 kasi ito pa lang ang available na uh, statistics from the the, from the Philippine Statistics a uh, as administration or PSA. Yung rice natin, we are 79% or 80% sufficient. Ibig sabihin, ang napoproduce natin na bigas dito sa bansa natin noong, 2019 ay 80% lang. Yung, yung pagkoko lang, yun ang ini-import natin. So malaki na rin yung ating production. Kaya lang dahil sa Uh, Sitwasyon natin, tayo nga ay pulo-pulo, maraming isla, uh, kinukuulang tayo kuminsan ng lupain na sakaan para pagtaniman ng palay, tinatamaan din tayo ng maraming bagyo at mga sakuna. Medyo inahirapan tayong ma-attain yung self-sufficiency sa rice. So ganoon din sa ibang produkto. So marami tayong mga produkto na uh, karamihan meron tayong part na inaangat. At saka partnering kasi ngayon ng global uh, trade. Karamihan na ngayon ng mga bansa eh, hindi na yung hindi na yung self, 100% self sufficiency in attain kasi meron ng global trade. So halimbawa, yung manok kahit na ma, kahit na sufficient tayo sa, sa supply ng manok, kuminsa no mangkat o mangkat pa rin tayo dahil meron yung mga industriya na industriya na nangangailangan na ibang ibang kalidad ng manok na kailangan orin natin sa ibang bansa. Ganon din, pwede rin tayong mag-export na ibang produkto na na nakikita natin, kinakailangan din ng ibang bansa. So, yung international trade ngayon nag nagkakaroon na ng exchange ng mga products kahit na kompensang sufficient yung level ng iba ng isang bansa. So, yung ating yung ating pandemic nung last year, malaki ang impact sa ating agrikultura. So kung makita nyo dito, from production, pre-production, to production, to market, tinamaan lahat. Dito ay galing sa World Bank ito na pag-aaral na nilabas nila noong August 2020. Makita nyo dito, halos lahat ng sector or aspect ng supply chain natin ay tinamaan ng COVID-19. From, uh, from labor to uh, tracking, lahat apektoado talaga yung kanatin. Ngayon, ang isa pang nakita natin nitong pandemic ay eh, lumabas yung mga kahinaan ng ating sistema. na uh, nakita natin na hindi lang pala production dapat ang pinagtutuunan natin kasi kahit na nakita, kahit na marami tayong supply nung mga unang buwan ng pandemic tinamaan naman tayo ng yung distribution later on nung nagkaroon ng mga ECQ, GCQ, ng mga ganyan. Hindi makapag-move yung mga pagkain. So ginawang pa namin ng paraan para magkaroon ng exemption yung mga uh, food supply, yung mga food, uh, food yung pag, pag, uh, pag-tratrack ng mga uh, supply mula sa Baguio, halimbawa papuntang Metro Manila o kaya mula Central Luzon papuntang Metro Manila. So, yun ang mga naging epekto ng ating uh, COVID-19. So, kaya, kaya na nakita nyo siguro, nung nakaraang taon, yung ating ekonomiya ay bumagsak. Ito yung makita nyo, yung service, industry, at saka yung agriculture. Yung agriculture ang medyo uh, nakaangat ng konting nung last quarter, bumaba din dahil nag-negative din ang growth niya dahil tinamaan tayo ng sunod-sunod na bagyo. So nakasurvive yung nalusutan natin yung COVID, hindi natin nalusutan yung bagyo kasi yun talaga ang tumama sa kan. Ngayon, isa pa na tumatama ngayon sa ating agrikultura na may epekto sa ating food security, itong African swine fever. Ito naman yung tumama sa ating mga baboy. So nakita nyo ngayon yung presyo ng uh, pork sa palengke, yung presyo ng baboy, karneng baboy sa palengke medyo mataas dahil nga sa tinamaan yung mga baboy natin ng African swine na fever. Yung African swine fever ay isang sakit ng baboy na parang Ebola. Mas malala pa kaysa COVID. Kasi Ebola yun. Yung, ang nangyayari parang kinakain ng virus yung loob ng baboy hanggang mamatay na siya. So medyo maraming baboy ang tinamaan doon sa ASF na yun. So ang ating Department of Agriculture mula nung uh, Nagkaroon tayo ng lockdown at saka yung covid uh, yung effect ng covid pandemic. Ang piramot namin ay itong plant plant plant. So, in-encourage na uh, kababayan natin na magtanim home gardens, urban gardening, uh, ganyan pagkatapos yung intensification ng ating rice production uh, ginawa rin natin pati mga pautang, mga ganyan, scaling, kadiwa, meron din kadiwa at anit kita, yung kadiwa, yung parang marketing aspect. So, ang dami nating mga iba-ibang efforts para lang makaproduce ng inap na uh, pagkain dito sa ating bansa. Kasi nung pandemic nga, ang worry natin noon, kapag yung mga bansa na inaangkatan natin na pagkain, eh, ayaw din magbenta sa atin, saan tayo kukuha ng pagkain? So magkaka problema tayo noon. Saka ang isa pa naging nakita namin nung pandemic, maraming nawalan ng trabaho. Sana kahit na sabi mo maraming supply kumpara naman pambili, problema pa rin. Habang pagka uh, sila ay eh, mayroon silang sariling uh, home gardens o food production, medyo makakatulong sa kanilang uh, supply na pagkain kaysa bumili pa sila sa labas. So kaya 'yun 'yung naging programa natin na malaki last year ay 'yung plant plant plant. Ito naman 'yung approach natin na, na ginagawa para dun sa sa ASF, 'yung African swine fever. So, ito 'yung sa hog industry. Ang tawag namin is whole of nation measure to revive the hog industry. Kasi maraming maraming na namatay na baboy dahil doon sa African swine fever. So, whole of nation bola production to so, mobilizations, food diversification hanggang sa pag-importation. Ganon din yung sa manok, meron tayo, din tayong programa na napan din, whole of, whole of, nation approach din. Then vegetables, ganon din ang ginagawa natin. Uh, promote commercial household vegetable production, urban gardening, gulayan sa barangay at gulayan sa paaralan provide support and mobilize vegetable supply from production to consumer areas Ganon. So, uh, ganun for support diversification naman ito naman yung analysis na na ginagamit namin na basehan kasi nakita natin na dito sa mga different household lifestyle consumption ng mga household natin meron talaga yung kumakain ng pork at ang hirap natin ma-move yun. so Although we can probably convince some of our pork eaters to diversify, we cannot convince all of them. So we, we still have to make sure that we have enough supply of pork and we have enough supply of chicken and egg and other uh, food items. But the other aspect naman, we have to promote yung food diversification. So this is the program that we are now pursuing in the Department of Agriculture. yung whole 1DA agenda so ang main as a main goal nito ay consolidation, modernization, industrialization and professionalization of the of the agriculture sector. So sa atin kasi sa siguro naman ay eh, pamilyar kayo palagi yung naririnig na ang uh, UP Los Baños doon nag-aaral yung mga uh, kasama natin dito sa Asia but na uh, umab umabante na yung kanilang agrikultura habang tayo ay napag-iwanan kahit na dito sila nag-aral. Uh, sa komisan, ang problema natin talaga <coughs> ay dun sa implementation. Yun ang akin nakita kasi ako umikot din dito sa ating sa, sa, Southeast Asia bago ako bumalik dito sa Pilipinas noong last year. Ako na, na base din sa Malaysia, sa Vietnam at naobserbahan ko rin agriculture sa Thailand at sa Indonesia, ang kainaan talaga natin sa implementation, yung scale. Uh, marami tayong mga ideas. Kaya lang kuminsan hindi natin na, ipapala, na ipapalaganap ng malakihan in such a way that it really creates impact or outcome on our farmers and our populace. So our objective in the Department of Agriculture is to make sure that we have effective mechanisms of implementing our strategies in a large scale manner. so ito yung kayo yung kanamin dito is consolidation, modernization, industrialization, and professionalization of the agriculture sector. ito yung ating strategy so that hopefully in the future we can uh, uh, sustain our food security if not uh, become self-sufficient in most of our food requirements. Yan lang. At uh, thank you very much, Dean Shirley at saka ating mga kasamaan. Maraming salamat po, Yusek. Napakadami niyo pong na-share at ang dami po namin nalaman ngayon na ang dami po talaga palang problema. Although na-experience po namin as consumers, pero hindi namin alam yung mga behind the scenes kung ano ba talaga yung nangyayari. So, kanina po, ang dami niyo pong na-share na mga problema tungkol sa sa, sa agriculture po natin or siguro pag-usapan po natin yung buong food systems. So, sa tingin niyo po, uh, Yusek, uh, doon po bago mag-pandemic at uh, ngayong nasa pandemic po tayo, ano po talaga yung pinakamalaking challenge ng Department of Agriculture o ng, ng, government po ng, uh, natin, ng government ng Pilipinas in terms of agriculture or production or the whole food systems at ano po kaya sa tingin niyo yung mga doon sa mga na-share niyo na mga ini-implement niyo ngayon yung nagwo-work ko uh, to resolve this uh, biggest challenge of the Department of Agriculture Ang nakita natin uh, uh, pinaka effective na pinaka-effective na namin last uh, uh, during the pandemic period uh Bianca ba ang pangalan? Bianca. Bianca po, sir. Bianca. Pinaka-effective na uh, strategy na nakita namin o program na ginawa namin nung during the pandemic, eh, 'yung plant plant plant. So we tried to encourage everybody to produce their own food. So maganda 'yung program na 'yon kasi uh, when you when you encourage uh, food production, you do not only uh, uh, produce more food, you also uh, make people reduce their expense. So magkakaroon din sila ng savings and then it, you also enhance their nutrition uh, uh, their nutrition supply sa mga, sa mga pagkain na pinoproduce nila. So nakita namin effective yun at saka sa, sa malaki na sa, sa, nakita naman namin na naging malaking effect ng pandemic sa agriculture ay eh yung outlook naman on the, at the policy level. Kasi kung baga before the pandemic we were happy to be producing uh, food locally and in sufficient level at at high at high sufficiency level hindi hindi lang pala yun ang dapat tinitingnan yung dapat tingnan natin yung buong food system kaya during the pandemic we changed our strategy from just production to food system outlook kasi makita mo na hindi lang pala ang production ang ang at tinamaan ng pandemic pati yung supply chain yung pagta transport yung pa, pati yung uh, uh, pag-import tinamaan lat yon ng pandemic so whole food system ang naging ang, ang nag-change sa outlook namin yung sinasabi nila ay na end-to-end -end, uh, chain ano? end-to-end uh, the whole food system from pre-production to ah uh, hanggang plat, hanggang panga, kagaya ng panyo, hanggang pinggan. Bok, mula, mula bago magtanim hanggang sa, hanggang sa plato, sa pinggan. Maraming yeah. salamat po, Yusek Leo. Uh, si Luchi po ito, Miss Luchi. And uh, ang dami mo, pong, andami po namin na pulot sa inyong sharing. Meron po akong na, na, na siguro nagulat at saka nag-alala kasi po dun sa inyong graph, eh, ang garlic po ang pinakamalaki ang importation. Samantalang hmm. alam po natin, ewan ko kung nag-agree kayo, no? pero ang garlic po ng Ilocos, napakasarap. Yun, yun, mas, mas, ma, mas flavorful siya, eh, di ba? So yung mga nakukuha natin na malalaki na garlic no, na ini-import nga ninyo, eh, hindi gano, ganoon ka Uh, flavorful nga. So, ano po ba ang pwedeng magawa nung, I am speaking now as a consumer, no? At uh, isang tao na gustong mag-umpisa ng backyard gardening, so to speak, like you said, plant, plant, plant. Saan po kami pwedeng pumunta para po makahingi ng tulong? Baka po meron kayong mga uh, programs na pwede namin uh, puntahan? Baka meron kayong mga punla ba na pwede namin makuha tapos maumpisahan na? Kung uh, Lutse, kung ikaw ay dito sa Metro Manila, yung ating Agricultural Training Institute at saka yung Bureau Plant Industry, sila yung nagpo-promote ng urban gardening. So meron kaming program on urban gardening. Sa mga probinsya naman, Uh, Nandoon naman yung aming mga regional field units at saka ang ating mga collaborate na mga, de mga Department of Agriculture na mga local government units. So doon, merong mga may, namimigay sila ng mga punla, mga seeds, mga ganyan, saka mga uh, iba-ibang klase pa ng... Pati, pati nga yung in-expand this year, in-expand namin yung aming plant, plant, plant. So kasama na rin ngayon yung pati yung mga manok at saka mga uh, aquaculture, yung fish na kwan, fish growing in a tank, uh, ganun. Meron na ring program na ganun na kaan, pang, pang maliliit na uh, bahay mga ganun. So kasi nga nakita namin hindi lang dapat uh, halaman, pati na rin dapat yung mga manok, mga uh, maliliit, yung mga isda, yung mga tilapia, ganun. Kasama na rin sa ating plant, plant, plant. Although hindi plant yun, grow, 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 grow. Dapat <laughs> yes, you actually nakikita ko po yan sa Facebook, no? Very ma marami activities ang ATI kasi medyo minsan napag-iisip ako din yan. Uh, yung lolo ko taga Laguna and but, may yung ATI Calabarzon, maraming projects. But uh, di, ano po sa tingin po ninyo yung ano, is there uh, a lacking of ano parang motivation or uh, demand for people to go into agribusiness? Parang sa tingin niyo po ba ano yung uh, mag-motivate sa mga tao to go into kasi alam ko po maraming libre trainings, mga even yung starter kits ay libre. Uh, ano po yung kailangan? Uh, is it on the side of the Department of Agriculture or ano po yung pwede natin gawin for people to invest more in agribusiness? Siguro kailangan din natin eh, magsama-sama tayo, i-convince natin ang mga babayan natin na Uh, alam mo nitong pandemic narinig nyo siguro nakikita niyo rin siguro sa, sa TV na uso yung plantita plantito. Ang ang kaso nga lang nakita ko karamihan doon mga mga ornamental plants. Eh kung may promote sana natin yung plantito plantita eh mga uh, gulay instead ng mga ornamental mga food uh, food plants. Uh, Ganon. Ang it itanim na mga plantita natin sa kaplantito mas mas uh, magiging successful tayo kasi nakita nakit, pag pag kayo umiikot sa mga ibang bansa makita pa kahit yung mga nasa tabi ng kalsada tinataniman nila ng mga gulay na parang nagiging ornamental na rin so maybe the uh, maybe your department department of home economics can help promote uh, food uh, landscaping no? ganun yung mga food uh, ano ang tawag yun, food landscaping at saka yung instead na ornamental, mga food crops ang mga itanim natin. Para naman mas uh, mas madami pa ang mga uh, food production natin, maparami na food production. Kasi nakita ko malaking, malaki, malaki eh. sabi ko kung maharness lang natin ang mga nanay na mahilig sa mga tanim, pagkayan eh food crops ay tatanim, eh, mas lalong mas malaking production. Although alam ko marami din nagtatanim talaga mga kaya lang yung mga sili, mga ganyan ang Ako, Yusek, tamang-tama po yung sinabi nyo. Actually, yun po yung huling itatanong ko sa inyo sana kung paano makakatulong kami mga professional uh, at iba pang stakeholders pero nabanggit nyo nga na pwede nga kami tumulong ano po. Kung sakali man ho na mga ilangan po kayo ng tulong sa amin eh wag ho kayong mag-atubili ano at uh, Uh, nandyan ho ang napaka-holistic po ng aming kolehiyo uh, Mayroon po kami uh, uh, itong sub-disciplines. Uh, and specifically, nandyan po ang food technology, uh, community nutrition, hotel and restaurant, uh, institution management, uh, at saka um, home economics, mga food-related courses po ito. Um, gusto po namin tanungin pa kayo pero, uh, mukhang na-coveran nyo na po lahat. Kaya gusto po namin magpasalamat sa inyo, USEC. We are very proud of you. Uh, Siyempre, mga taga-UP Los Baños, talagang kayo po haligi no, ng agriculture. Uh, at uh, sana po ay uh, laging nandyan po yung nasa puso ninyo ang pagtulong no, sa, sa ating mga kababayan dahil ito po ang mandato ng University of the Philippines. Hindi ho ba So, isang pamilya po tayo. Kaya, maraming-maraming salamat po at gusto ko ding pasalamatan ng aking mga partners dito. Si uh, Prof. Calianta, Prof. Blanca, at uh, Prof. Uh, Aaron. Uh, Sir Aaron, baka gusto mong uh, uh, Siguro po. Ayan po. Uh, salamat yeah. din, Shirley. no yeah. So, bago tayo magtapos, baka meron pong mga uh, final message po si Yusek Leo sa ating mga taga-panood mo. Uh, mga mag-aaral po yan o mga college students o baka pwede rin po mga kanilang mga kapamilya na baka meron po kayong a message po o mensahe para sa kanila. Maraming salamat uh, din Shirley at uh, Aaron. Ang tuwing ako eh, namimit ko itong mga kasama natin na graduate ng UP ang palagi kong hinahanap sa kanila nasan na ba yung ating idealism? Kasi alam ko nung tayo naman labduman sa UP, meron tayong idealism. So sabi ko kuminsan, even when you are already in the bureaucracy, ako medyo matanda na sabi ko, I always maintain my idealism. And that idealism is a uh, the one that is guiding me to serve the Filipino people. So kahit na ako, sabi ko nga, 11 years, nandun ako sa Malaysia, sa Vietnam, nag-serve sa international. Bumalik ako kasi nagita ko, at the end of the day, I would like to serve my country. So yan ang palagi ko, dapat tayong mga uh, mag-aaral sa UP, dapat i-maintain natin yung ating idealism wherever we are, whether in government or in a international service. And of course, at the end, let us serve our country well. Yun ang aking palaging, uh, palaging hinihiling sa ating mga kasamahan, mga alumni sa UP. Kasi kung bisan sa pinakantsawan tayong mga tiga UP, eh, kaso na sa atin na rin yan. So sa atin naman mga kasamaan sa mga kasamaan natin na nakikinig na dito sa inyong program, itagoy natin yung ating plant, plant, plant. Importante yon. Uh, we can always do our small share. If we, if we become sufficient, sufficient at the household level, kasi ang, ang concept ko kasi, ang concept ko kasi, if we maintain, if we, if we attain household food security, first, household food security, then it is easier for us to attain national food security. Thank you very much. Napakaganda pong ano, mga words of advice and wisdom po, Yusek. Maraming salamat po at nabigyan niyo po kami ng panahon para makapag-share po kayo. No? At uh, definitely, we are looking forward kung ano po, po ang magagawa ng inyong kagawaran no, para po sa ating bansa at sa, syempre, sa bawat pamilyang Pilipino. So, okay. ayun po sa ati po. Napag-usapan po natin no ang mga ibinahagi po ng ating speaker for today ay pinakita po niya ang ukol po sa ating uh, sitwasyon sa food security sa ating bansa. Mga issue po no uh, specifically sa mga bawat uh, uh, ating mga gulay at mga uh, iba pong commodities na ating pinoproduce sa ating bansa at mga naging issue no na dulot ng pandemya ukol dito at nakapag-share din po siya tungkol po sa mga ginagawa po ng kagawaran tulad po ng plan na kaya po uh, api po niya na sana po no sa iba, uh, iba't ibang level ng dipunan ay mapalakas po natin ang pag-produce ng ating pagkain no uh, ito man ay mga gulay at prutas mga manok at mga uh, baboy at baka at yun at uh, maraming salamat po at ayon uh, nakita po natin yung uh, mga tinalakay po ni Usecto no? tukol po sa ating food security na hindi na nga po, food production lang po natitingnan po natin ang buong sistema po ng pagkain sa ating bansa at paano po ito nakalink no sa ating global food system. So maraming salamat po ulit Yusek Recadio Sebastian. Maraming salamat, salamat Yusek. Thank you po Yusek. Salamat Yusek. at eh, maraming salamat po sa aking mga kasamahan dito no Professor Blanca, Professor Lucci and siyempre Dean Shirley. So, ako po ulit si Professor Aaron at abangan po ang susunod na episodes ng Food Trip sa Kahan Hanggang Pinggan kung saan ipagpapatuloy natin ang atihimayin at palalalimin ang kaalaman sa ating kinakain. So, maraming salamat po, paalam at palusog at masustasyang araw sa ating lahat.